gagawin nating pataba to, yung mga ipot ng kalapate. Ito sa plastic. Ihahalo natin to sa lupa. Ito yung gagawin nating pataba. Dito tayo magtatanim. Ipapatungan pa yung kahoy dyan para doon natin ipapatong yung mga halaman. Ang daming ipot ng kalapate, oh. Pero maganda to, gagawin natin pataba to. So guys, ang dami na, oh. Maraming halaman to. Kapag lalagyan ito, bababaran muna natin ito ng tubig. Tapos ihahalo natin sa lupa para gawing pataba. Pabibinyagan na guys yung bagong bili ko na barena. Papabagay ko sana ito kaso nag-lockdown. Kaya siguro sa mga susunod na buwan na lang siguro. Ganda siya guys, oh. Ano lang to, 370 real sa sako. Mura na siya, maganda, oh. Putulan pala muna natin guys, masyadong mahaba. Ang harang kasi dito pag nag-ayos ng aircon, makakaharang yung bahoy natin. Yun. Okay guys.
Hindi aabot guys. Hindi aabot. So, butasan na lang muna natin. Butasan natin guys para umabot, hindi aabot yung screw natin. Kunti lang yung ano niya, may babaw. So, kailangan natin butasan muna. Wala akong mga tools guys. Walang akong mga tools ko. Nasa workshop yung usok, iba kong tools. Kailangan natin. Naghahanap na ako guys ng ano, punla para sa kung tanim dito yung pitchay. Kaso wala akong makita din sa mga tindahan. Pero pagka ano, kahit ano lang muna, kamote. Ano tayong talbos ng kamote, tanim natin dito. So guys, hindi na natin puputulan. Nasa gilid naman na to. Ang kami. Wala rin tayong martilyo. Hindi pa pantay. Hindi pala pantay. Balik. Guys, yung mahaba, parang mahaba. Parang mahaba. Talaga guys ang abot kasi hanap ko na tayo mga bangs ko. Kuha ko guys ito.
Tapos pa pala guys. Tapos, pero wala problema kasi lalagay tayo rito. Pero lulutong natin yan. Yan. So, paano guys? Dito na lang muna at magluluto muna ako. Nagutom ako doon. Sige po, bye-bye. Ingat po tayo. Bye-bye.